nagana kag coke. Ay, una kay na tubig na yung binyag na. Kaya maano mang tubig bas may gamay bulong to. Hindi ka masyado makapatubo apple sa Pilipinas. Hindi ka basta makapatubo sina. Amo lang na sa mo pro would like patubo ng apple sa Pilipinas. O yan na sa mga handong butangan mo ka screen nga bugati mainit, bugati ano ang pressure kang init bla. Nasasara ka init ang Pakita din ipakita. Hi, shout out everyone. Kami, kape. Si Pinsan, nanonood. Kalatukan. Nood tayo ng ng balita. Ano dyan pa sa mo, hindi ko ma-open ang sticker. Ha? Hindi na ma-open ang emoji na sticker. Kung ano yung pasa mo, kung hindi ko ma-open ang sticker. Mo ay nada sa imo. Hindi ako ano, kung wala siya reload, hindi na ma-open. Kasi data lang. Sabi ko kung ano good. habang nag kumakain. Nunood ng ano. Baka binayaran yung abogado. Espera? Esperas? Esperas. JR Box, may kalab shout out, sir. Breakfast tayo, sir. Pipin pa. Hi, Manal. Shout out. Open natin to sa ano mo. Si Pinsan o seryoso? Ako mo gina pakita dyan. Oo. Nanonood ako ng ng balita. Dumating na yung ano ko. Grabe, sabay talaga. Si ano yan siya, yung pinsan ko yun kanina, Sir JR. Nahagip ng camera, si pinsan yun. Nanonood siya ng ng reels. Manal, which country you live in? I am working here in Kuwait and I'm here in Kuwait.
Correct. Si pinsan yun kanina, Sir JR. Kasi nanonood siya ng reels, nakafocus sa kanya yung phone ko. Opo, kasama kami ni pinsan. Bali, tagal na siya dito. Ilang taon na siya dito dati. Tapos, umuwi siya ng Pilipinas. Ay, 13 years. 13 years siya dito. Tapos, 13 years kanina. 12 years siya dati dito. Tapos, umuwi siya ng Pilipinas. Nagbakasyon siya mga 2 years. Tapos, ngayon bumalik na naman siya 3 dito. years. Mga 3 years. 2022, 2 years lang. Grabe mga 2022 ka nang puli. Tapos bumalik siya 3 ngayon. years na gani. Mag-up lang gani mag 2022 ko to. March ko lang uli. February. Mahirap pag walang kasama kasi dami ang trabaho, hindi kakayanin. Ngayon, pagkatapos dito, bababa na ako. Kasi siya magluluto, ako naman maglaba at saka magplancha. Uniform mga bata lang kasi may pasok bukas. Ewan ko nakabili na sa Ramadan. So, Mukhaon niyo ko. Mafi Bet. Ramadan Road, Jamaica, Pacho Iji, San Street Bet. Alhin mungkin ibigay عشان أنا kalam street. Yeah. Ano ginahimo mo siya nga bet tomat? Ang iman ang Kagriyog. Alas na siya rin maluto. Ang lian. Madaha ko kang pan. Dapli itlat ang pan. Chicken curry. Wala na sa marikar pa cellphone. Yeah. Why din ako kung wala gusto hindi po ako cellphone. Why should I study? Sir JR, wait lang. Panoorin ko yung video. Looks. Latest, 30 minutes. 30 minutes ago. Ito yung ano mo. Sir JR, itong video mo. Nag-ads tayo. Wow. Ay, kawawa.
Cute naman. Naya namin ang pusa niya. Ginaguide na. Natudloan ng bata na tawala. Ang tawala. Hasta katapusan ng tawala. Karoon himuan kay nanay na. Kita mo bisan ko may ano ba. Do tao man na. Ako na bata nang hindi masaktan ah. Cute ba. Ang mura nga ano kita kas mga ano mga hayop mo. Ay manaan mo do tao man na may brad Taga Iloilo kami, sir. Ito, 7 minutes ang video mo, sir. Panoorin ko ito. Taga saan ka, sir? Parang Ilonggo ka rin, ah. Yan, sir, ah. Replay ko yung video mo hanggang matapos. Kapag nakita ko na susupport sa akin, pinaplay ko yung video, playlist. Kasi tulungan lang tayo, support isa't isa, diba? Lapad tubuhan, ah. Importante walang bali ang tubo, sir. Kahit nakahiga siya, okay lang naman. Kawawa naman. Sayang pala. Taga Iloilo kami, sir. Amo na gali pareho kita Ilonggo. Din dampi na sa Ang puti nag ano sa may owl niya. maimpondo ini masalaan. Mga alaga ng daran. Taga Iloilo, taga Antique, gali niya akong supporter ay. Mga alaga ng dati ah. Nasadyaan lang mga mo karama. $3 million people in the house, shout out. Guys, mag-comment lang kayo dyan. Pe-play natin video nyo, ha? May sariling lutuan ka ng asukal, Sir JR? Kung maliit pa siya, hindi talaga siya babagsak sa ano kasi maano ng hangin ba? Kapag mataas kasi, maano talaga ng hangin, tamaan ng hangin, tumba talaga. Basta importante wala lang putol. Mahapay lang ba? Mahiga lang siya. Kung malapit ng gapasin. Tapos pag naggapas na mahirap. Ganda lawak pala. Wait lang kasi. Nagme-message yung almula. Almula. Wait lang, nagme-message yung almula sa akin. Ang pinadaraan mo. Almula Expresso. Sira na ba nisubo ko? Ayan.
tuloy natin ang video. Oo, mayroon kami lutuan pero hindi sa amin yun, sa tito ko. Okay. Kasi sa amin sa Negros, doon sa sa lugar namin doon, kasi doon kami nakatira ngayon. May Central Lopez, doon sila gumagawa ng asukal. Sayang. Ilagay muna kita dito, Sir JR. So, may gagawin ako. Diyan, sige lang, tuloy-tuloy yung play dyan. Tuloy-tuloy yung play dyan. Makikita mo naman, naka-play lang siya. Yes, sir, always. Ilalike natin ito kasi tapos na. Ayan. Nilike ko na ha. Tapos ko na mapanood. Thank you. Galing, no? Galing para. Pag nagluluto ka, Sir JR, mag-video ka na rin. Tapos na siya. Ano niya? Pecheros espera, agad ni si espera, agad ni si Pecheros espera ni ang abogado, di ba? Ang abogado ni si Christopher. Parang hindi mo nila. Babae. Sige sir, subaybayan ko na ang tao ko.
Salamat po. Tigaluto man ko sa iya sing beto mo. Hindi ko lang parang hugas ko ulit. Sulaw ka din. Gamitin ko lang ang kutsilyo mo. Amo na ang bago, hindi man? Yun ang isak bago. Ang puti ada. Hindi rin ang paano. At ang mga ano lang ihatag sila. Ikaw, hindi ka mataan mo. Wala makakaan sila. Ano ito na? Mati ako lang na eh. Makaon na sa Ramadan, makaon na. Yan, nagalalat mo. Nagkuhan ko yung hapon. Ano? Ano na may water ko? Kung makaon ka man, ako na-impon mo na. Ay, kamay na kasi ka ulit na ha? Ne, luba na ako sa manok, paano magkamay? Kamay na siya ang buwan ka. Gano'n na siya handa, no? Ne, pilang kilo ko na natutuon mo na ako. Buwan ka. May duwa man na. Ang ibig ko sabihin, kung duwa ka sa duwa kung may ilong manok, ang lutuon mo sa kadamo kasi na. Ibutang mo ang iyang mga paanga, iluga mo lang daw para ka nang kamakuha ka. Siya ng tuto. Ang i-serve mo sa ilayang mga unod lang eh. Sa una maluto ko kung gusto ko maupod kami ng Ramadan. Hindi na ko na mag-separate maluto. I-upod ko lang na. Ha? Muna lang kasi ibutang kadamo sang krema, pero dua ka bilog. Sobra matimo, puson mo ginaapasan sa pagkaroon niya, isang bilog o krema, okay na lang kay madam.
You know, telephonic and leak. Mobile phone and leak.
Di ko hibat yun kay manaog ko na noon.